Dahil ang ganda ng art mo. Wait lang. No! Oh, Surge Foil na naman! Masaya mga kansa. Ako pa si PaoLUL. Kaya magbubukas tayo ng The Hobbit Magic the Gathering Collector Booster Box. Ay, Collector Booster Bundles. Ito ang una kong bubuksan na collector sa sarili ko. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, hindi ako mahilig magsugal. Pero hobby to eh, so malalagpasan natin yun. At para hindi na kayo gumastos, makikita nyo gaano kalala ang pulse ko dito. Kung gaano hindi mag-ROI, ilusyon lang ang lahat. Sana nagsingles ka lang, sana may mga kaibigan ka na lang na pwede mo pagbilan nito kung gusto. So, ito yung presyo na binili ko siya. Ito yung mga chase cards. Siyempre, ang hinahanap ko is Smaug the Magnificent, Benedict Cumberbatch. Ito iba pa. Hopefully, makuha natin iba rito. Papakita lang ni Mr. Editor sa inyo yung mga pricing. Pero siyempre, dahil kalalabas na nito, magpa-fluctuate pa ang mga prices niyan. Siyempre, kararating lang nito. Salamat kay Louie at Ana sa Shelfscape na maagang nabigay sa akin to. Kasi baka nabilan, matagal pa eh, or may delay pa eh. So, bubuksan ko muna to. Pag maganda pulse natin dito, malay natin, baka buksan natin iba. Pero gusto ko sana i-keep muna. Para alam mo yun, bilang isang investor, gusto kong merong onting pag-aantay para masarap pag binuksan mo na siya, di ba? So, eto muna dahil hindi ko na kinaya, buksan na natin itong The Hobbit. Alam mo, sa totoo lang, sobrang malas ko sa mga pulls. Like, kahit sa mga dating mga pinibibigay sa mga friends ko na, top out, try mo, kasi nga lagi akong bumibili lang ng singles. Dahil doon, hindi talaga ako nahiling. Kahit nga yun sa mga loto, pinipilit pa ako ng magulang ko para lang magloto. So, ayoko talaga nung anything na chance-based na klase ng gastos. Hobbit. Woo! At ako kasi talaga fan ako ng Lord of the Rings, especially kay Smaug. Saan na natin? Ito. So, ito ang backstopper. Maganda din yan. So, meron itong, ibilahin natin pagdita. Baka nabuksan na eh. Lagay lang natin mo. Wala na ibang laman yan. Parang utak mo. Lagay lang natin sa gilid. So, meron tayong, 12 ang meron tayo and isang backstopper. So, buksan muna natin yung backstopper. Ako, ang gusto ko talaga itong Queen of Dale. I mean, sa mismong decks ko lang. Gusto ko itong Queen of Dale. Smaug agad! Oh shit, merong gago na. Okay. Hopefully hindi siya maganda. Arwen. Oh my god, may Chris. Masyado ba ako na-excite? Well, ayan. Arwen, the Mortal Queen. Simula pa lang, meron na agad dun. Okay, hindi pa nga siya lumalabas sa max field. Okay, hindi ko lang magkano to. Hopefully hindi gano'ng kamahal. Kasi nabugbog ko na siya. Alam mo, makakatulong pa siya sa nangyari sa kanya. Mga magagandang pool. So, kaliwa kanan. Anong pakiramdam nyo? Kaliwa muna, papunta tayo sa kanan. Okay, dahan-dahanin natin, huwag tayong tanga. Maulit ka na naman yun. Paano nga ba ito pa ganyan? Uy, Gollum! Itong adventure nila, bumalik na naman eh. Itong adventure style nila na to. Meager, wow! Meager what? Meager, huh? Gollum. Bilbo Baggins, yes, burglar. Mirkwood Nurturer. Moment of Glory. Oh, may flashback. Grabe lahat. Ang dami na. Reverend Howl. Galleon. Elven King's Butler. Darwin Mauler. Maraming dwarfs ngayon Dwarf na naman. Artificer. Beaufort. Full art. Let's go. Lahat ng full art itatago ko. Full art swamp. Settle the wreckage. Maganda yun. Misty Map. Sa kanta to, di ba? The mountain below. Tafa. Ito lang yung nangyayari sa 4 na saga. Create a treasure token. If you could tell 4 more treasure sacrifice, if you create a 6/6. So wala siya likod. Sackville. When it enters, you may sacrifice another creature artifact o pang-aristocrat. If you do, draw a card. What? Sige, pag upon enter. Lakas naman ito. Goblin the Far-Hearted. Yung foil ng Sackville. Okay, so may foil tayo ni Sackville. I don't think worth siya ng isang pero dahil foil siya, talagyan natin siya. Sackmyville. Okay lang yan. Una pa lang naman. Huwag tayo agad ma-excite. Simula pa lang tayo. Second pack. Tackshot na agad. Tingutin ko lang. Nasakto. Diretso sa banga ko yung bagong print. Okay. Meron ako ng art series nila. Uy po dyan. Hindi AI generated. Let's go. Wonder the Troll Shows. Malami silang flashback. Uy. Kailangan ko nito. Nice. Kukunin ko yan. Ravening Ward. Kasi gumagawa ako ng stocks deck na Jetmir. Okay, Death Touch. Wolf. Whenever this creature attacks, you gain 2 life. Lake Town Lookout. When this creature dies, recruit. Top land. Uso pa pala yan. Pero at least foil. Dahil ang ganda daw. Roll negate. Put 2 on target creature control and fight. Uy, fight! At bakit 4? Ang mahal ito for 4 for a fight. Tapos sorcery pa. Storied. If you go to, ito yung sa mechanic ng The Hobbit. Storied na to. Die for Melodic Rider. Okay, Misty Mountains ulit. Raider. Goblin Soldier. Great ugly looking goblin. Go to Amas na naman. Yan. Mountain Full Art. Head of the Hunt.
Grabe. Wow, flash. Okay. Uncover the moon. Kala ko, avatar eh. Si Immune na naman eh. Imprison in the moon. Whenever you cast a non-creature spell, come up with Bilbo's Gambit. Uy, 2. Gift to return target. Oh, return. So parang reprieve. If Digis with promise, can cast spell this. Yes, power creep. Oh my god, Ribindil. Mythic. Yes. Oh! Surgest of Foils. Elben Chorus. Ben, naghahanap pa lang ako nito eh. 49! Let's yes! Woo! 3,000. Let's go. Sheesh. Grabe Surge Foil. Yes. So far so good. At least may isa tayong Surge Foil. Ngayon lang ako nakahawak ng Surge Foil. Kasi dapat ako bibili ng Surge Foil. Diba? Nung pala ako simulan may mga pinagbibili kong card dito. Ito Axe. Ito mechanic of Axe yung gumagawa ng mga Axe paulit-ulit. Ooh, Dwarven Provisioner. Future go until 3 until end of turn. Okay, malakas ang goblins ngayon ah. Haste, amas na naman. Pucha, tuwan-tawa si Sauron. Stony Voice Goblin, which enters each opponent discards. Oh, sa mga discard players dyan. Pupal kayo, trample. Put 3 pasok ng this kit. Sure, Byakuud Meditator. Landfall. You may have this creature-based power toughness become 4/2. Masters, Counselors. Oh, so ang ganda nito sa Commander. Bam! Mill. Namas na naman. Gathering of Dark. Before, buy for Thor's Map. Full Art Forest. Dane Iron. Ito yung gumagawa ng color. Kaya may equipment na binigay. So parang medyo malalaman mo na rin ano yung makukuha mo eh. Wala pa rin tayo sa mga hanap pero enjoy natin journey. Diba? Parang to Lord of the Rings yung journey nila papunta dun sa pagsira. Diba? It's the journey that counts. Azog, Moria's Ruin. Oh my god, kala ko yung Smoke na isa. Oh shit. Ito yung isa mga kilalang commander at kaya tumaas yung Cavern Horde Dragon. Kasi gagawa ka ng treasure. So nakuha ko yung full art na isa. Oh shit. Yung 34. Tumataas pa ang value. 2,100. Let's go. Oh, Bard's Company. Wait lang. Nawawala na ako ng sleeves. Ano na tayo? Hindi ko lang magkano na. Parang 7. Bard's Company. Full art. Rare. 210. Rare. Gigantic Bear. Ito ba yung bago nilang Colossal Dread mo? This spell can be Hexproof Haste 10-7. Yan talaga mga green eh, no? Nag-enjoy sila dyan eh. Sige, sa kayo masaya. O at least may napupul tayo kada pack, diba? Saya na ako dun. Hindi naman kailangan lahat ginto eh. Huwag lang lahat tayo. Yan ang aking philosophy in life. Human Soldier. Ano ibig sabihin nito? Bakit ako binibigyan ng tokens, ma? Lakeshore Apothecary. Comment kayo kung may nalagpasan ako. Hindi ko lahat na-check. Okay. Bjorn. Reluctant Host. Smog's Fury. Enchanted Reverse Grass. Mirkwood. Okay, so puro top lands ngayon ang dala ng Hobbit. Mountain King's Return. Dwarven Matok. Malakas ng dwarfs ngayon na. Sound the Trumpets. Uy, counter. Oh, grabe. Oh, yes. Dreaded Bat Cloud. Bagay ito sa ano ko Xenos ko Flying Death. Okay, di ko lang magkano to. Pero dahil full art lagyan sa kaliwa. Island. Elven Passage. Rare. Pero ano naman siya. Hindi naman siya nothing. Rovanion Rampager. Merong ganito yung Rakdos eh. Pag umatahay, pinagdodraw ka. Kili. As long as you have an enduring story, you may pay 0 rather than pay the equip cost of the first. What? Ang lakas naman ito. Grabe dwarf ngayon. Oh, mayroon na sa likod. Oh my god, may nakita ko sa likod. Wait lang. Sandali lang. 219. Oh my god, di lang siya foil. $54. Ito ang pinakamataas natin ngayon, tama? Gandahan mo, iuwi mo na, i-ROI mo na ang Hobbit ko! Yes, let's go! Randomly. Labi ko nakita ko na eh. Oh shit. Wait lang, nakalimutan ko i-sleeve si Bilbo. Sorry. Nalagpasan ka ng isang elf. Nakakuha tayo ng first natin na book cover. Ito ay 300. 2 for 6. Okay. Hindi siya yung surge. Oo nga. Pero okay lang. Lapit na natin ma-ROI. Pero si Bilbo din. Nakalimutan. 3,000 din to. Pero tandaan nyo, pababa pa yan. Pababa pa yan ang kalahati in the coming months. Kung seller ka, bebenta mo agad, di ba? Ako, ang bebenta ko lang yung mismo nga. Gusto ko lang ng affirmation na hindi ako nagsayang ng pera. Hindi ko naman kailangan i-bent. Okay, paharap ang ating ginawa. Makaswerte to na ganito siya nag-pull. Ang art natin ngayon. Nice one. Pang-apat pa lang. Dwarven Provisioner. So, alam na natin to. Kaya yung mga nabasa natin, dadaanan na lang natin. Yep. Mga Goblin. Guardian of the Halls. Landfall. Parang same na same. Troll Negotiations. Hindi ko maintindihan to eh. Itong 4 to cast na to eh. Large Bear. Yes. Foil. Iron Hills. Blacksmith. $1. Foil to do. May diferensya ba, ma'am sir? Wala po. Okay. Foil. Plains. Elrond. Elrond.
Elven, ano to? Elven accent. Bilbo. Ooh, foil a Bilbo's Gambit. Yes. Thorin, Durin's Folk. Another dwarf, full art. I'm Thorin, fine. Yes, si Mount Doom na ako sa wakas. Naghahanap ako nito eh. Na full art pa. Shit! $14. Ba't mas mahal, mas mura pa yung hindi foil? Lagyan natin ito. Oh! Desert Worm! Muntika na, kamukha na niya si Smaug. Hindi pa, sayang. Nandun eh. $20 to? What the Ano pa ginagawa niya? Basahin natin. This creature gets to prefer each mountain. Oh, sa mono. Whenever you attack with power, with creatures with total power 12 or greater for the first time each turn, untap all... what? Wait lang. So, pwede mo ito i-loop. Hindi mo na kailangan mag-aggravated assault. Kaya mo na lang i-loop ng paulit-ulit yung combat mo. Okay, kaya pala siya mahal. So, as of now, may meron tayong isang book cover art. Yun ang mga talagang hinahanap ko ngayon, yung mga book covers. Hopefully, makarami pa tayo ng book covers. Comment nyo lang down below so buksan ko pa iba kong collector boosters na darating. Pag dumami views ito, magpupull pa tayo. Worth pala. Front porch sentries. Azorius, kinainisan. Recruit. Thorin's Last Stand. Wargling. Goblin Town. Top land ulit. Desolation Prowler. Gandalf. Uy, si Gandalf. Wow, naging red si Gandalf. Spark Start. Nag-start pa lang siya. When it enters, this time is to some 1, 2, or 3. What? Divided. So, pwedeng tigi-isa. Wow, so pwedeng tatlo, okay. Pwede ito paglaruan, kaso 6 kasi. Elven Rough Steer, Dian! Wala pa siyang price. Pabalikan natin mamaya. Full art, Riddles in the Dark. Look at the top 4 cards. Okay, so Fact or Fiction. Yes. Bard, King of Dale. Getaway Barrel. Inside Information. Uy. Shit, hindi. Okay, Dane Ironfoot. Okay, naka-anim na tayo. Sa anim, makakuha tayo ng isang box. So, halfway na tayo maka-cancel. Ate kung magpapatuloy pa ang kalokohang ito. Pag ba nakukuha mo itong mga art na ganito, mas maganda yung chance. I think di ka magpapareho sa isang pack. Uy, kala ko. Stir Up Trouble. Iron Hill Stalwart. Equipment. Confiscate Embebada. Counter target spells with ways for Dodo. Ang ganda naman ito. Tapos modal pa. Ako to. Both side wonder 6 to cast. With these generators, look at the top 4 cards. You may reveal a permanent. Okay, at least hindi battlefield. Para sa isang 6 cast Random's Decree. I'll get some anime. Uncommon. Stone by Sunlight. Ferocious. Nasty Little Rabbit. Wow! Ganda naman niya to. Orin. Yun lang pala. Pero maganda yung art niya doon. Full art. Master of Lake Town. Supper for Spiders. Ito mga gusto kong pag-title ng card. Hindi yung incite information. Wow, ganda nito. The Lord of the Eagle. Oh my god, wait lang, may isa pa sa likod. 9 to cast. So, X less over X the total power of creature. Wow, pang mga lumilipad ng isip. Lord of... So, second na natin to. Lord of... Oh, yeah. Ay, di search foil pala to. Kailangan ko yung hindi search foil. $10. Pwede pa rin. Pero dahil book art yan, ikikip natin yan. Galadriel, Light of Valinor. Ganda naman art na to. Sabi tawag ng God Pack. Sulod-sulod eh. May isa pa sa likod eh. Reprint. Wala pa siyang price. Pero mukhang maganda ang pricing niya. Maganda siya sa lahat ng print niya. Ang benta around $35 eh. Wala pa siya listing, pero umabot ng 30. Pero baka tumaas pa to. So, dahil ang ganda ng art mo, wait lang. No! Surge foil na naman! Kaliwat ka ng surge foil, boy. Glamdring. Oh my god, ito nasa top to. Wait lang, manahimik kayo lahat. Glamdring, basahin muna natin. Quick creatures first strike and gets 1 for each instant source. Oh my god, ang ganda naman ito. Sa mga nagka-cast, pwede mo gawing Voltron bigla yung commander mo. Whenever you equip creature deals combat damage to a player, you may cast an instant from your hand with mana by... What the hell? Wala siyang price. Oh my god! Oh my god, umabot na $400 sa ibang lugar. Sa mana box, 300 siya. $300 sa mid. Ito na yung pinakamalaki natin. Oh shit, search foil. Ay na 18k. Let's go. I think ROI na tayo. Kaya kailangan ko na ito picture na send ko na sa group chat. Ingitin lang natin sila. Sorry, naantala yung recording dahil dito. Kailangan ko na mag-flex. Na hindi ako gumagaso sa wala, guys. Pero ba to, guys? Okay, tuloy. Alam mo, kahit puro mga whiff na to, okay, masaya na ako eh. Masaya na ako. Sobrang saya ko na. Hindi ko naman kailangan bumalik yung pera ko eh. Kailangan ko lang sumay. So, swerte pag nakakita ako ng soldier. Swerte talaga. Smog's Fury. Nakita na natin yan. Ito ulit si Bjorn ulit. Bjorn Flash. Ayoko to mga top na treasure tower ito. Nakaka-irita eh. Bumabagal eh. Feels die damage. Smog the Great Calamity. Mirkwood. Tapland. Bombor. Tranduel's Dick. Nakita na natin to. Galleon. Ay nakita. Wait lang! Wait lang!
Wait lang, surge foil to boy. $14. Okay, $14, we take those. Sana sa ibang surge foil na lang, pero we take those. Random's company, as long as control another elf, you may pay additional land. Oh! Yes! Gusto ko to. Eto, hindi siya ganun kamahal compared sa iba, pero gusto ko to ipapasok sa Jetmir ko eh. Kasi pag may pumasok, pag may nagkasa ng creature spell, pwede mag-recruit. Siyempre, kung mostly white na stocks, gusto mong go through sa deck mo, kasi nga, basura mag-draw sa ganung colors. Ah, yes. Pero I think mataas din to. Okay, 1.5 men, 1.5. Di mo napupulot ang 1.5. Boom! Stone Giant of High Pass. Isa pa, bigyan mo pa ako pang uwi! Ah, may isa pa. May isa pa. Pakaya pa. Ooh, Sting. Ang pagising, Bilbo Sword, Flash. Ang ganda naman ito, colorless. So kahit ano, kago. Ang naman ito. Ako, iniinom lang ang Sting eh. Oil, diba? Yeah, 499. Let's go. Next. Isang Smaug lang. Masyado na ba akong greedy na goblin pag gusto ko pa ng Smaug kahit nakuha ko na yung Glam Drink? Yung palang araw yun eh. Saya na ako eh. Oh, damn, angas. Mount Doom, Quarrel, Dwarven, Goblin Plate Mail, Mass Goblin, Spine Construct, this damage to target creature, Rude. So puro mga artifacts to ah. Old Fat Spine. Wow, ba't may fat shaming sa The Hobbit? Cancel. Isa pwede block ng tourless. Kailangan pa-ani mo siya, tutukan mo siya. Si Bomborule, Thorin na foil. Ano ba to? Old Fat Spider naman, can't see me. Full art. Wizard stuff. So foil to. Kumaabot siya ng mga around $10. Okay? Okay natin yan. Gigant, okay. Colossal Dread mo. Ay, nakita na natin to. Full art. Yeah. Urine, settle the wreckage. Mihina na ang gas. Tumataas na muli. Dahil nga nakakuha tayo ng Gramdring. Andun eh. Tandaan nyo, 500 lang sa mundo ang Smaug. The Magnificent na ganito itsura. Token, Magnificent End. Rugged Short Spear. Oh, boss. Wow. Wala siya sa liit, men. Nasa effect siya. Discard a card, draw. Little Bear. I think kasama ni Gigantic Bear. Untap another target. Oh, may bear. May gumawa ng bear deck. Velvet Wing Butterfly. You could only hold on a blink of the sight. Yung mga gusto ko magandang mga flavor art. Flavor text, sorry. Top land. Eagle's Rescue. Okay, so maliit. So pinapalaki mo siya tapos lilipad pa. Yes, Sylvan Reveler. Gloin! Magloin! Pero ganda ng full art. Swamp. Lonely Mountain. Oh, sakit naman nun. Alam na natin to. Stone Giant. Yes! Sa Jetmir ko na naman! Ito sa creature deck ko kasi siya eh. Yeah, maganda to si Radagast. Yes. Di ko na alam. Umorder online. Mga 600. So, lagyan natin. Dancing from Dark to Dawn. Wow! 28. Nasa $28 to. Dito. The Great Goblin. The Great Goblin. $2. Wait, dami pang printing. $10. Okay, why not? $10 yan. 600 yan, boy. Last tool. Gagalaw na ang jeep. At paharap. Yung last ko na paharap, nakapull ako ng Glamdring. Yun ang pinakamalaki kong pull. Yung ganong halaga. Ano tayo ngayon? Okay, Quarrel ulit. Dwarven Short Sword. Goblin Plate Mail. Pinecone Strike. Crude Bent Blade. O4. Eagle's Rescue. Alam na natin yan. Gnashing of Teeth. Ooh! Ibang Gandalf to na art. Magandang art siya do. Hindi siya ganun ka-valuable. Hindi ko maintindihan ng community. Pag magandang art, ayaw. Either magandang art o magandang effect eh. Yun yung magandang importante. My Precious. Allure of Powers. Additional cost to cast this. $4. Pero foil to. $4. Roads go ever on. Wow. Plains card. Dragon's Desire. Makukompleto kasi magkakadikit yun eh. Yung kay Smaug. Oh my god. Foil, hindi siya foil. Okay, so $11. Pakita ko lang sa inyo. So kung makikita nyo, connected dyan. Pakita lang dito ni Mr. Editor sa inyo yung buong parang file. So nandito siya yan. Ito. Nalaglag ko ba? Either way, ito yung nakuha ko. Metal coat. Ayun yung nasa likod. So nalaglag kasi nung hinahawakan ko eh. So nakuha ko pa yung Desolation of Smaug. Surge foil! Oh shit! Okay, $30. Tuloy, benta ko ba yung Glamdring? Ganda siya. Kaya gusto kong gumawa ng deck na. Mithril ko, maganda to. Ano to? Classic to eh. Pero in the art ng Hobbit. Kasi mga na commander dyan na ayaw, umiiyak sila bakit daw dinedestroy yung commander nila. Kailangan mo to. So, wala pa siyang price pero umabot siya ng $55 ngayon. At last pack! Ano ba? Mahabol pa ba? Tatawag nila Lucky Last Pack. Dapat yun yung Yun dapat yung pangalan ng segment Pack o pack shit. Uy, di pa ako nagkaroon ng goblin. Sana si Smaug. Di pa ako nagkaroon ng goblin na token. Di ba? Wala. Axe at elf at human. So, 3 human soldier. Baka ito na ibig sabihin nun.
Hindi natin masyado i-hype, baka fail. Plunder the Troll Show. Yes, nakita na natin yan. Wood Elves. Takot rin yan. Ravening Ward. Lake Town Lookout. Thorin's Last Stand. Gathering of Darkness. Master's Counselors. Dwarven Mauler. The Black Arrow. Full art. The Jeweled Warg. My God, di ako makakuha ng Smaug. Ibang Smaug ang binibigay lagi sa akin. Porket ba, nakuha ko yung Glamdring. So ako dawan ring si Dane. Last card, come on! Notary. May isa. Oh my God, may isa pa. Wait lang. Ilangin muna natin to. Mapanotaryo muna tayo. Mga $10, $5. Okay. What? King of Dale! Yes! Seryoso ba yung pinaka-last pa? Mabul pa? Hindi lang siya surge, sayang. Hindi lang siya surge. Pero art cover, why not? Di ako nakuha nung Smeagol. Ito ay 244. Foil siya 80 USD. $80 to. Oh shit. Last pack, last card. Naka 4.9k pa. Pero sabi ko nga sa inyo, bababa pa yan. Tataas. Depende sa dami ng mga mapupul pa. Pero para sa akin sa ngayon, sobrang saya ko. Di ko inakalang ganito kaganda to. Dalawa pa ako. Kung gusto nyo pang buksan ko yung comment nyo lang. Hobbit pa more sa comments. Ito na ito pinakamalapit sa sugal na meron tayo. Pero ito ang pinakamagusto kong pulls. Best pulls. Susuguruduhin ko itong Queen of Day tsaka Radagast sa card ko na. Pero nakakuha tayo ng... Kunin natin ng mga ganyan. Exodia na to, boy. Ito pa lang, 18, mga around lagpas 25k. Itong apat na to. Saya ako. Okay na, masaya na yan. Kapag nakasinghot na tayo ng unting cardboard, sana nagustuhan nyo. Gusto pa mag-pull tayo ng mga ganito. Gusto pa i-post ko pa rin sa main channel. Kasi baka iba hindi gusto yung cards. Susunod natin dito Pokemon pag lumabas na sa 30th. Comment pa kayo down below kung may mga kilala kayo gusto magpadala ng mga The Hobbit o anything mga collector booster box yung i-pull. I-message nyo lang ako sa Instagram. Mapag-usapan natin yan. PaoLUL na mamaalam. Isingutin ko lang to hanggang mag-fade out yung video.